Pigsyerto ni Alcalde Leni Robredo na mayong dapat ikahandal ang sektor ni negosyo en kaso maging highly urbanized city na Naga. Huli tabako ura-urada ang anumang paghiro sa babayadang buwis. May report si Joel Solina. Inanangduan liwat ni Alcalde Leni Robredo na mayong dapat na ikahandala. Urog na ang mga nasa business sector, maging ang publiko pag-abot sa pagiging highly urbanized city kang syudad. Ulit ang mayo man na magiging pagpapadangkaw sa itatasar na buwis o taxes. Sinabi kang alkalde sa pagiging highly urbanized city o HUC. Mayo o dahil otomatikong nagkakaigwa ni increase sa buwis o taxes asin ang anuman na adjustment sa local cities fee or business taxes. Kinakaipuhan pa ning suway na legislative process na dapat na ipasar muna sa konseho lokal. Sa national share bilang HUC, makakakuha ang Naga City ning mas nakulang share kang national tax allocation nga ring magamit man sa lokal na dahil na kinakaipuha magpalangkaw pa ning local taxes. Sinabi kang alkalde na sulumenting magkakaigwa ning adjustment sa valuation kan mga properties na may mang koneksyon sa pagiging HUC kang syudad. Como ini pinagmamando kan local government code na pirang taon na mga mayong naging adjustment. Di kita malang ko ng taxes. Ikaw lang kitang pag-adjust ka mga valuation ka properties, pero bako ni konektado sa pagiging HUCs. Igwang sarong batas na nagre-require na ang gabos na LGUs every 3 years piga-update ang valuation kang value kang mga properties ni DU. Ang pinakahurita 2008. Kaya nakakuanak kitang reminder. Nakakuanak kitang reminder na haluyo na kitang din nagbabalway, pinapasunod kita. Sumunod ng assessor, ano pala several months ago, in fact, may mga public hearings, bago pa kang declaration kang HUC, may mga public hearings ng PPP2. Pero sarong public hearing na lang ang kaipuhan. Naka-attend ako sa mga public hearings many months ago. Pero again, di siya konektado sa HUC. Pero konektado siya sa requirement ng local government code na every 3 years nag-a-adjust kita ng valuation. Tapos evaluation 2008 pa na-update. Dapat every 3 years ini. So ang sa tuyang commitment, ma-adjust kita 2026 pero every 3 years, religiously gigibuhon ka para nagko-comply kita sa batas. Mapuon naman ang local government kang syudad ng Naga sa information campaign dapit sa pagiging HUC kang syudad nga ring masaro-saro na linawon ang mga kahaputan kang publiko dapit sa pagiging HUC. Target tab after August 18 mapuon na kita. May mga naka-ready ng mga si Attorney Angel nga nag-post na. Pero itong official August 18. Halimbawa, ang pigtatakot malakaw ba ng taxes ang simbang dai. Asarong pigtatakot, baka ngayon lalo magpubre ang mga tao. So, duman sa information drive ta, baka ngayon ang magparayaman lang si dating mayaman, magpurubre ngayon mga tao. So, duman sa information drive ta, very factual. Ano ang poverty incidence kang mga HUCs? Ano ang poverty incidence kang mga independent components, saka component cities? Mahilig na harayo. Na ang mga HUCs, ang poverty incidence, single digits lang. Pero ang mga HUCs, halimbawa, Naga, double digit kita. Ay ang mga independent components, saka ang mga component. Ikaw ang component cities na mga 30% ang poverty incidence. So dito totoo, mga sinasabi kang iba na ang benefit lang kaya si mga mayayaman, si mga pobre kaya ang datos ba kung araw kaya napipapahin. So ang gustutang klaseng information drive, very factual. Araw ka niya ang sinasabi mo, di yan totoo dahil araw ka niya ang data. Para sa Naga Ngunyan, Joel Solina. Naga Ngunyan. Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan, ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Naga Ngunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.